Babe, ano ba itong pinapanood natin? Hindi ko na maintindihan. Isa pa, mas pogi pa ako sa bidang lalaki. Bakit? Hindi na lang ako panoorin mo. Sabi kasi sa TikTok, maganda raw to. 10/10 ang rating. Malay mo, may twist ang ending. Kung tayo na lang kaya ang gumawa ng sarili nating twist. Baka mas exciting pa. Ay, sandali lang, baby. Importante to. Sige. Kwento mo na lang sa akin kung may namiss ako sa movie. Mwah! Bilisan mo, ha? Bakit hindi na lang niya sagutin dito? Para namang may tinatago siya. Lang niya ginawa to. Sino kaya yun? Hindi kaya may nilalandi siyang iba? Ay, Maxine, tama na. Tama na yung pag-iisip mo ng kung ano-ano. Pero, bakit parang may kutob ako na hindi maganda? Oh, babe. Ano nang nangyari sa movie? Pinatay ng babae yung bidang lalaki. Kasi nahuli niyang nambababae. Ha? Inspirational movie to, di ba? Joke lang. Manood ka kasi nang hindi ka tanong ng tanong. Sungit naman ng babe ko. Sorry na. Importante talaga yung tawag. Sino ba yun? Si Andrew, katrabaho ko. May kailangan lang kaming i-update, kaya kahit out of office, kailangan pa rin mag-usap. Okay. Sabi mo eh. Next time na natin ituloy itong palabas, babe. Why not? Sa akin ka muna mag-focus. Babe, pagod ako. Bukas na lang. Wala rin ako sa mood ngayon. Ay, sige na nga. I love you. Love you. Ote, ano na ang kwento at bigla kang nagpa-emergency meeting? Kasi naman, te. May tumawag kay Enrico kagabi. Ang kaso, lumayo pa siya sa akin bago sagutin. Anong ibig sabihin nun? What? Hala. Teka. Nalaman mo ba kung sino yung kausap niya? Sabi niya, katrabaho daw. May importante raw silang pinag-uusapan tungkol sa trabaho. Naku, duda ako dyan, girl. Baka naman may kalandian na yan sa opisina. Hindi ko alam, Elaine. Ayoko mag-isip ng masama, pero bakit parang may mali? Hindi niya naman to dati ginagawa. Alam mo, sa ganyang sitwasyon nagsisimula yan. Sa una, tatawagan lang sa gabi. Next thing you know, may kung sinong babae na ang hinahatid niyan. Pero hindi naman siya nanlalamig sa akin. Malambing pa rin, maalaga. Hindi naman nagkukulang sa pag-a-assure sa akin. Sus! Alam mo naman yung mga lalaki, talent nila yan. Kunwari, walang ginagawang kalokohan, pero sila pala tong may tinatagong sikreto. Ayoko na mag-isip ng masama, Elaine. Pero hindi ko rin mapigilang makaramdam ng kaba. At dapat ka talagang kabahan. Alam mo, kung ako sa'yo, imbestigahan mo na yan. Mahirap na. Baka ikaw pa ang maargabyado sa huli. Pero paano? Hindi ko naman siya pwedeng basta-basta tanungin. Baka isipin niya na wala akong tiwala sa kanya. Simple lang. Mag-observe ka. Alamin mo kung consistent yung sinasabi niya. O kaya mag-check ka ng clues. Sinong madalas niyang kausap? Nagbago ba ang routine niya? Minsan kasi, yung hindi sinasabi, yun ang clue. Ay, hindi ko alam kung gusto kong malaman ng totoo. Mas gusto ko na lang paniwalaan na wala lang talaga. At kung meron nga, ready ka bang harapin yun? Pero I tell you, expect mo na ang worst, girl. Para pag may nalaman ka, hindi na gaano kasakit. Hindi ko alam. Pero ayokong maging tanga. Ayoko rin namang magmukhang prenging kung sakaling walang tinatago si Enrico. Ay, nakakainis, Elaine. Good. Huwag kang magpapaloko, girl. Bantayan mo ng maigi yang si Enrico. Uso pa naman ang agawan ngayon. Year of the Snake. Hiss. Dear love, naranasan niyo na bang maghinala sa jowa niyo kahit wala naman kayong matibay na ebidensya?
Yung kahit simpleng pagbabago lang ng kilos niya, biglang mapupuno ka ng kung ano-anong kwento sa utak mo. Parang isang puzzle na ikaw lang ang nagbubuo, kahit wala namang nawawalang piraso. Alam ko, baka sabihin niyo na medyo OA lang ako ha, pero bakit kailangan pang lumayo ni Enrico para sagutin yung tawag? Bakit hindi na lang niya sinagot sa harap ko? May kailangan ba siyang itago? Totoo bang si Andrew ang kausap niya o isa lang yun sa mga generic na pangalang ginagamit ng mga lalaking may tinatago? Paano kung hindi lang basta trabaho ang pinag-uusapan nila? Paano kung may ibang babae? Ex niya kaya? O baka naman may bago siyang nilalambing? Mahal pa ba niya ako? O baka nagsasawa na siyang kausap ako? Hindi ko alam. Pero kung ang utak ko ay may sariling train station, malamang na diskaril na to kakaisip. Paulit-ulit, pabalik-balik. At ang masama pa, parang hindi ko lang ito naiisip. Unti-unti ko na siyang pinaniniwalaan. At nang makausap ko si Elaine, lalo lang nadagdagan yung pangamba ko. Baka nga tama siya. Baka kailangan kong magbantay. Baka kailangan kong mag-imbestiga. Ang sakit na ng likod ko, kakayuko. Kanina pa rin ako kinakagat ng lamok. Baka naman dengue ang abutin ko dito sa ginagawa natin. Hindi ba lalabas si Enrico? Dapat nga nakapag-out na siya eh. Yumuko ka na maayos dyan. Baka makita tayo. Maxine, nung sinabi kong mag-imbestiga ka, ang ibig ko sabihin silipin mo yung call logs niya. Hindi yung literal tayong nagtatago sa labas ng opisina niya. Para naman tayong mga siraulo dito. Mas mabuti na yung sigurado. Baka mamaya may sinasamahan na pala siyang iba pa uwi. Ay, ayan na siya. Huh? Oh, wala naman. Mag-isa lang siya. Oo nga no. Pero teka, mag-antay pa tayo. Baka naman nauna lang siya lumabas. Magkikita pa sila sa ibang kanto ng babae. Ay naku Maxine, tama na to. Mukha na tayong stalker. Baka wala naman talagang ginagawang kalokohan si Enrico. Tsaka, kung gusto mong malaman, bakit hindi mo na lang siya tanungin ng diretso? Kala ko baka kampi kita. Ayoko, Elaine. Gusto ko munang mag-ipon ng ebidensya. Hala, si Enrico. Oh, ayan. Tumatawag pa siya. Sige nga, Sherlock. Sagutin mo. Hello, babe. Hello, babe. Pauwi na ako. Kakalabas ko lang ng opisina. Okay, babe. Mag-iingat ka, ha? Teka, nasan ka? Bakit parang nasa labas ka? Ha? Nandito ako sa bahay. Baka TV lang yung naririnig mo. Nanonood kasi ako ng palabas eh. Palabas talaga? Sira ka talaga? Talaga? Baka pwedeng ipos mo muna yan. Antayin mo ako makauwi. Magdadala ako ng pasalubong. Ay talaga? Sige babe. Bilisan mo ha. See you, babe. Tara na Elaine. Uuwi na si Enrico. Baka wala siyang maabutang nanonood ng palabas sa bahay. Ay naku Maxine! Ayan na nga bang sinasabi ko? Dear love, wala kaming napalahan ni Elaine sa pagsunod namin sa trabaho ni Enrico. Wala akong nakuhang ebidensya. Walang kahina-hinalang kilos. Pero sa halip na mapanatag, lalo lang akong kinain ng sariling pagdududa. Hindi ko rin sigurado kung anong gusto kong patunayan. Na inosente ba siya o tama ang kutob ko. Dumating ako sa puntong araw-araw kong binabantayan ng kanyang social media. Isa-isa kong tinitignan ang mga bagong followers niya. Inistok ko ang mga katrabaho niya. At iniisip kung sino sa kanila ang posibleng maging dahilan para mawala siya sa akin. Nakakapagod, nakakasakal. Pero hindi ko magawang tumigil. Gusto kong malaman ng totoo. Gusto kong ma-validate ang nararamdaman ko. Hanggang sa isang gabi, hindi ko kinaya. Diretsahan ko na siyang tinanong. Ano, babe? Masarap ba yung food? Sarap naman. Teka, okay ka lang ba? Oo naman. Medyo hininaw lang ako. Mali yata tong outfit na sinuot ko. Nakita ko nang mangyayari to. Kaya eto, suotin mo na tong jacket. Dinala ko talaga yan dahil alam kong lamigin ka, babe. Salamat, babe. Ako pa? Excuse me, babe. Work ulit to, sorry. Si Andrew na naman ba yan? Oo, babe. Si Andrew ba talaga? Ha? Ano yun, babe?
Babe! Oh, umiiyak ka ba? Tapatin mo nga ako. Enrico, may iba ka na ba? Ha? Anong sinasabi mo, babe? Wala! Bakit kailangan nung pang lumayo? Tuwing tumatawag yung katrabaho mo. May hindi ba ako dapat malaman? Bakit hindi mo pinapaninig sa akin yung usapan niyo? Hindi naman sa ganun, babe. Pwes, magpahiwanag ka. Si Andrew ba talaga ang kausap mo? O baka naman yung katrabaho mong si Andrea? Kasi Enrico, pagod na ako kakaisip kung may ginagawa ka bang kalokohan. Babe, wala akong ginagawang kalokohan. Maniwala ka sa akin. Hindi kita kayang lokohin, alam mo yan. Hindi ko pa rin maintindihan, Enrico. Ay, oo na. Eto na, aaminin ko na. Ang alin? Ano? Tama ba ang hinala ko? Okay, babe. Kumalma ka muna. Babe, pasensya ka na at pinag-isip kita sa ginawa ko. Pero ang totoo, ang dahilan kung bakit ako lumalayo tuwing may tawag, dahil nagpaplano ako para sa birthday mo. Ano? Birthday ko? Oo. Ang mga kaopisina ko ang tumutulong sa akin para magplano ng surprise para sa'yo. Pero nahihirapan akong itago sa'yo dahil alam ko namang matalino ka at mabilis kang makahalata. Totoo ba yan? Oo naman, babe. Para mawala yung pagdududa mo, you can check my phone. At saka, ano ka ba? Bakit mo ko pinaghihinalaan? Alam mo namang, hindi ko kayang gumawa ng kalokohan behind you. Hindi kita kayang saktan. So, nag-overthink lang ako. Baka nga. Hey. Pero babe, okay lang. Mas mabuti nang ibuking ko ang sarili kong plano kesa naman sa araw-araw kang nag-aalala at nag-iisip ng kung ano-ano. Ikaw naman kasi. Dear love, nahihiya ako na natatawa sa nangyari. Kung magiging disappointed ako, siguro ako na si Overthinker Bell. Napilitan tuloy si Enrico na i-booking ang sarili niyang surprise. Pero hindi niyo naman ako masisisi, diba? Kahit gaano kaliit ang pagbabago sa kilos ng jowa niyo, mapapansin at mapapansin niyo talaga. Lalo na kung mahalaga siya sa inyo. Oo na, siguro nga OA ako. Pero hindi lang naman ito basta selos o hinala. Takot lang talaga akong mawala si Enrico sa buhay ko. Minsan, kapag sobrang mahal mo ang isang tao, hindi mo maiwasang matakot na masaktan o maiwan. Pero pagkatapos na nangyari, mas nagbigay ng assurance si Enrico. Hindi lang niya ako pinagpapasensyahan. Sinigurado pa niyang mararamdaman ko kung gaano niya ako kamahal. At alam niyo ba, nabawasan ang pag-overthink ko. Hindi ko naman sinasabing bigla na lang ako naging kalmado sa lahat ng bagay, pero mas natutunan kong magtiwala. Hindi lang kay Enrico, kundi sa relasyon namin. Laking pasasalamat ko na sobrang maunawain siya. Ngayon, mas buo na ang tiwala ko sa kanya. Sa amin. At sa kung ano pa ang pwedeng mangyari sa hinaharap.